Magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. Sa gabi pong ito, tayo po ay magpapatuloy sa ating pong uh, pag-aaral ng banal na salita na ito po ay may kinalaman sa ating pong tema Hope in Times of Crisis. Kumusta po kayo sa inyong uh, mga buhay-buhay sa gabi ito mga kaibigan? Ako po ay umaasa na sa biyaya at uh, pag-ibig ng ating Panginoong Diyos atin pa rin uh, nakikita at natatamasa ang uh, kaligayahan bagaman tayo pong lahat ay Patuloy na nakakaranas ng ganitong mga pagsubok sa ating buhay lalo't higit sa panahon ngayon na tayo pa tayo pa rin po ay naka-quarantine dahil sa COVID-19. Pero sa gabing ito, mga kaibigan, muli po tayo ay makapag makakarinig ng mga mga magagandang mensahe, pag-asa mula sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pag-aaral ng Kanyang banal na salita. Sa gabing ito mga kaibigan, ating pong pag-aaralan ay may kinalaman sa mga nangyayari din sa ating kapanahunan. Kaya ang akin pong uh, uh, minsahi sa gabing ito ay may pamagat na ang mga pambihirang pangyayari. Minsahi ng pag-asa sa ating panahon. Nais ko pong magbigay sa inyo ng ilang mga realidad ng mga pangyayari. No? So sa unang picture niyo pong nakikita mga kaibigan ito po yung uh, picture noong nagkaroon ng lindol bandang north no lalo tigit doon sa Bataan Pampanga uh, at nakita po ninyo na naalaman po natin sa news kung gaano katindi ang kanilang naranasan doon at uh, noong kamakailan mga kaibigan ito po kasama pa rin po ito sa uh, lindol na ating pong naranasan ito pong mga mga pangyayari mga kaibigan ito po ay nangyari hindi po ito sa ibang bansa ang akin pong binabanggit mga kaibigan dito lang po ito sa Pilipinas ang susunod po alam po natin no na noong uh, pagtungtong ng uh, taong 2020 no January uh, alam po natin na itong bulkan Taal ay muling sumabog at ito po ay nagbuga ng napakaraming abo at ito po mga kaibigan ay nakapinsala ng mga pananim dito po sa malapit sa Tagaytay uh, silang at saka kung saan-saan pang mga lugar mga kaibigan na kung saan ito po ay talagang nakapikto naman sa atin pong mga kababayan lalo't higit dito sa Cavite. At uh, ngayon mga kaibigan tayo po ay ito po ang pinaka latest no? At uh, lingid sa inyong kaalaman tayo po at alam natin na tayong lahat ay Um, nakakaranas hanggang sa panahon ngayon. Ito pong tinatawag na COVID-19 or coronavirus mga kaibigan. So ito pong mga karanasan na ito, ating iisipin mga kaibigan, itong mga karanasan na ito, ano nga ba ang dalang minsahi sa bawat isa sa atin? Ano nga ba ang minsahi na nais ng ating Panginoong Diyos na ating makita sa mga karanasan ito? Kaya sa gabing ito mga kaibigan, ating pong pag-aaralan sa pamagitan ng Biblia kung ano po ang dalang mensahe ng ating pong uh, banal na ating Panginoong Diyos sa pamagitan ng kanyang banal na aklat. So ang tanong dito mga kaibigan, ating po bang naririnig ang ugong ng mundo? Meron bang mensahe ng pag-asa at kaligtasan para sa atin? Ating pong uh, papag-aralan ngayon ang um, aklat ng pahayag or apokalipsis mga kaibigan. Ang ating pong uh, tema sa gawing pag-aaral ay nakasentro doon sa isla ng Patmos. Na kung saan mga kaibigan sa isla ng Patmos doon po ipinakita sa kay Juan Revelador ang minsahi ng ating Panginoong Diyos nung siya po ay uh, itinapon doon sa ng mga uh, sundalo sapagkat siya po mga kaibigan ay uh, na persecute at uh, ang tawag diyan ay penal colony. Ito po'ng isla mga kaibigan, ito po 'yung um isla na walang katao-tao sapagkat si Juan ay um uh, pinarusahan ng gobyerno dahil sa kanyang pagpapahayag ng uh, salita ng ating Panginoong Diyos actually mga kaibigan sang ayon sa istorya, siya po ay itinapon doon sa um, kumukulong mantika pero hindi po siya namatay dahil sa kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos sa milagro ng ating Panginoong Diyos at dahil hindi po nangyari yon na siya ay namatay siya po ay tinapon doon sa isla ng Patmos. At doon mga kaibigan sa isla ng Patmos, doon po si Juan Revelador, nakalockdown po siya doon mga kaibigan. No? Ah, hindi lang po tayo ngayon lahat ay nakalockdown sa ating mga kanya-kanyang tahanan. Kundi pati si Juan Revelador, Noong mga maraming taon ang nakalipas mga kaibigan, doon sa isla ng Patmos, siya po ay nakalockdown. Malayo po siya sa piling ng kanyang pamilya, sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang mga mahal sa buhay. Malayong malayo siya mga kaibigan at siya lang mag-isa doon. So balit mga kaibigan, ang ating Panginoong Diyos sa pagkakataon na siya po ay uh, nandoon sa isla na yan, ang ating Panginoong Diyos mga kaibigan ay naging kanyang kaagapay. Ito din ang minsay sa bawat isa sa atin. Minsan, Itong ating karanasan ay nagbibigay sa atin ng discomfort sapagkat limitado ang ating gawa. Tayo po ay naka-lockdown sa ating mga kanya-kanyang tahanan. Tayo po ay naka-quarantine mga kaibigan. Pero naisip po ba natin na sa panahong ganito, pwede ta pwede nating makita at mapakinggan kung ang, ang mensahe ng ating Panginoong Diyos. Pero si Juan mga kaibigan, si Juan Revillador, nakita niya at kanyang um, nasaksihan at kanyang natanggap ang mensahe ng ating Panginoong Diyos, hindi lang sa panahon niya kundi maging hanggang sa, pan sa ating kapanahon ng ngayon at sa panahon pang darating. So doon mga kaibigan, sa kadiliman ng kanyang buhay, merong kaliwanagan na ipinakita sa kanyang ating Panginoong Diyos at itong liwanag na ito ay uh, atin ding nakita sa pamagitan ng banal na kasulatan. So sa Aklat ng Revelation o Apokalipsis mga kaibigan, atin pong papag-aralan dito kung ano po ang huling mensahe ng ating Panginoong Diyos para sa bawat iyo sa atin. Kaya sa unang talata na pong babasahin, ang sabi po dyan sa Aklat ng Pahayag Kabanata 14, ang mga talata nito ay 6 hanggang 7, ganito ang ating mababasa. At nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa himpapawid. Dala niya ang walang kupas na magandang balita. No? Ang sabi dyan, upang ipangaral sa mga tao, sa buong mundo, sa lahat ng bansa, angkan, wika at lahi. Ito ang sinisigaw niya. Matakot kayo sa Diyos at purihin ninyo siya dahil dumating na ang oras na hahatulan niya ang lahat. Ang sabi pa dyan mga kaibigan, sambahin ninyo ang Diyos na lumalang ng langit, lupa, dagat at mga bukal. So meron pong mensahe mga kaibigan ang ating Panginoong Diyos sa huling kapanahonan na ito po ay pinakita sa kanyang lingkod na si Juan Revelador. At itong mensahe mga kaibigan dapat po nating pansinin sa mga oras na ito sapagkat marahil sa mga nangyayari ngayon, yung pong lindol, yung pong uh, pagputok ng bulkang taal, ito pong karanasan natin ng coronavirus or COVID-19, marahil mga kaibigan ito po ay isang hudyat mga pangyayari na may daladalang mensahe sa bot atin. Minsahe na makapagbibigay sa atin ng pag-asa. Minsahe na makapaghahatid sa atin patungo sa ating Panginoong Diyos. Kaya mga kaibigan, ito pong minsahe na ito. Ito po ang pansanlibutang minsahe na tinanggap ni Juan Revelador, tinanggap ng lingkod ng Diyos upang ipakalap, upang ipahayag sa buong sanlibutan. Ang sabi nga sa talata mga kaibigan, na ito pong uh, walang kupas na balita. No? Ang older version ng Tagalog Bible ang sabi doon, na ipa, ipangaral ang walang hanggang balita. No? Sa modern Tagalog version, mga kaibigan ng Biblia, ito pong aking gamit ay ang salita ng Diyos. Masabi doon, walang kupas na bagandang balita. Ito po ipapangaral sa buong sanlibutan, mga kaibigan. Kung anuman ang iyong lahi, anuman ang iyong wika, no? ipapangaral po itong magandang minsaheng ito, ang minsahi sa huling kapanahonan. Ano po ang kaganapan ang sabi dyan? Anong kaganapan ng mensaheng ito upang maghanda ang mga tao? You know, meron po palang kaganapan no? na dapat tayong lahat ay maghanda. Parang ganito mga kaibigan. Ako po ay meron na po akong uh, dalawang anak. no? Um, panganay ko ay 4 years old. Ang pangalawa ko ay 2 years old. At uh, on the way mga kaibigan, praise the Lord. Dahil po sa COVID-19, nakabuo po ako ng pangatlong anak ko. <laughs> yan ang aking misis po sa kasalukuyan ay uh, buntis. At na-confirm po yan. At uh, praise the Lord po. Pero mga kaibigan, ganito pang punto na gusto kong ibahagi sa inyo sa umagang ito. Um, ito po ang illustration ng mga preacher, mga kaibigan. Okay, so, ang aking anak, uh, lalo tigit yung aming panganay at pangalawa, at, alam niyo mga kaibigan, um, siyempre sa aking asawa, at uh, kung ano ang gusto ng aking asawa, minsan ay talagang hindi lang minsan dapat na, na talagang suportahan natin kung ano ang gusto ng ating asawa no pero ang gusto niya kasi na pag uh, nung naging anong uh, nung, nung nagkaroon ng first birthday yung aming anak yung panganay talaga namang matinding paghahanda so kasi ang sabi niya ang mahalaga diyan daddy yung first birthday yung seventh birthday at saka yung 18 birthday niya so para sa akin uh, okay so wala namang masama doon. no pero ibig sabihin doon sa kaganapan na mangyayari, doon sa birthday, first birthday ng aking anak mga kaibigan. Meron po kaming paghahanda na gagawin sapagkat darating yung panahon ng aking anak ay ano, magbi-birthday. So kung walang paghahanda mga kaibigan, so ano po ang aming gagawin? Paano namin ma-invite yung aming mga mga bisita na pakakainin? So talaga namang sa karanasan ko mga kaibigan, matindi ang paghahanda at uh, naidaos namin yung first birthday ng aming mga anak, yung panganay at nong pangalawa. So, dito sa ating pong pag-uusapan ngayon, dito po sa ating mensahe mga kaibigan, ano po ang kaganapan ng minsahe ito para tayong lahat ay maghanda parang yung birthday ng anak ko. So, meron pong sinasabi dito sa Biblia mga kaibigan, ganito pong sinasabi sa aklat ng pahayag. Pahayag, <coughs> kabanata labing apat, no? Ang talata nito ay 14 or 14 hanggang 16. Ang sabi dyan mga kaibigan, Pagkatapos nakakita ako ng maputing ulap na may nakaupong parang tao. No? Ang sabi diyan, may gintong korona siya at may hawak na isang matalim na karit. No? May isa pang anghel na lumabas mula sa templo at sumigaw sa nakaupo sa ulap. Gamit uh, gamitin mo na ang karit mo dahil panahon na ito ng pag-aani. Hinug na ang aanihin sa lupa kaya ginapas nang ginapas na ng nakaupo sa lupa, sa ulap, ang aanihin sa lupa. So, ibig sabihin mga kaibigan, meron po palang kaganapan na dapat nating bantayan. Kung bakit kailangan nating maghanda, meron po palang kaganapan sang ayon sa banal na kasulatan. At ito po mga kaibigan ay sa pamagitan ng isang ilustrasyon ng mga ani, no? So ang sabi diyan sa ang sabi sa Biblia na Uh, gamitin mo na ang karit mo. Meron pong karit na nakaupo doon sa ulap na may corona. Meron po siyang uh, karit. Alam niyo po ang doon sa mga bagong sibol na mga mga kabataan ngayon. Kung inyo pong alam yung karit mga kaibigan, yun po ay ginagamit upang uh, mag-ani ng palay. Ako po ay nakaranas nito nung ako ay nasa probinsya pa. Ako po mga kaibigan, elementary uh, years. Um, nung elementary pa po ako, nakaranas, naranasan ko po na mag-ani doon mga kaibigan sa sa palayan. No? Kaya ito pong language or ito pong mga sinasabi dito sa banal na kasulatan mga kaibigan, uh, nakaka-relate po ako ng maigi dito sapagkat pagkata, uh, naranasan ko po ito. So, ibig sabihin, hinug na daw ang ano, ang aanihin sa lupa sa panahon siguro ni Juan Revelador, yun po ay trigo sa panahon natin ngayon, sa ating konteks mga kaibigan, yun po ang palay. Pero ang punto dito, biro ano, dumating na po ang araw na kung saan aanihin ang ano? Aanihin na ang mga trigo o kaya palay. Dumating ang panahon na hinug na lahat ang aanihin. Kaya ang sabi nung anghel na um, gumapas ka, no? So gamitin mo ang karit mo upang anihin. Pero ito mga kaibigan na sinasabi dito sa Biblia, ito po ay merong simbolo. So ano po ang sinisimbolahan dito? Ano po ang ibig sabihin ng simbolo ng pag aani So, sa banal na kasulatan, mga kaibigan, muli po nating makikita din kung anong ibig sabihin ng simbolo ng pag-aani. Eh. Ang ating Panginoon Kristo, no? Meron pong istorya sa Biblia na ang ating Panginoon Kristo kasama niya ang kanyang mga alagad. At uh, meron pong sinasabi dyan sa aklat ng Mateo, uh, Kabanata 13, talatang 37, ang sabi dyan, si Satanas, ang kaaway na nagtanim sa kanila. Ang sabi dyan, ang anihan, ay ang katapusan ng mundo at ang tagapag-ani ay ang mga anghel. So ibig sabihin mga kaibigan, yung pong simbolo na sinasabi doon sa aklat ng pahayag or apokalipsis mga kaibigan, yung pong pag-aani, yun po pala ay ano, katapusan ng sanlibutan, katapusan ng mundo, katapusan ng history or kasalsayan ng sanlibutan. Kung ang ating Panginoon Kristo ay muli nang darating dito sa lupa, yun pong ibig sabihin mga kaibigan ng ano, pag-aani. Kaya ang sabi dito, meron pong mga tumubo ng mga na mga um, mga pananim, mga hindi uh, tunay na tanim. Kaya nagtakang mga apostoles, 'no? Nagtaka mga disipulo ng ating Panginoong Kristo, Panginoon, hindi ba uh, hindi ba ang mabubuting binhi lamang ang iyong isinaboy saan galing itong mga mga masasamang damo, 'no? So ang sabi ng ating Panginoong Kristo, ang kaaway ang nagtanim sa mga 'yan. Kaya mga kaibigan, ito po ay isang ilustrasyon na dapat nating makita na ang simbolo ng pag-aani, ito po ang katapusan ng sanlibutan. Sa ating pong pagpapatuloy, no? so ang pagdating ng ating Pangiso Kristo, ang kawakasan ng, ng kasalanan, mga kaibigan, darating po ang panahon na kung saan wawakasan ng ating Pangiso Kristo ang kasalanan dito sa sanlibutan. Kaya sa pagpapatuloy ng ating talata, ang sabi dyan mga kaibigan sa pahayag 14, talatang 6 hanggang 7, babalikan po natin ang talata, at nakita ko ang isa panganghel anghel na lumilipad sa himpapawid, dala, -dala ang, ano mga kaibigan, dala, dala ang walang kupas, ang sabi dyan, na bagandang balita. Ano ang ibig sabihin itong walang kupas na bagandang balita mga kaibigan? Ito pong walang hanggang balita o walang kupas na balita mga kaibigan, magandang balita ay ito po ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo tayo pong lahat ay ano, makakalaya. Ito po pala mga kaibigan ang magandang balita na sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, tayo pong lahat ay makakalaya doon sa pagkatali sa atin ng ating mga kasalanan. Ang magandang balita mga kaibigan, ang walang kupas na balita na imbis na ikaw ang magpapasan ng cross, si Kristo ang nagpa nagpasan ng cross para sa bote sa atin. Ang magandang balita mga kaibigan na walang kupas ay imbis na ikaw at ako ang mamatay, si Kristo ang namatay at ipinako doon sa cross upang tayong lahat ay makaranas ng, ano, ng kapayapaan at kaligtasan mula sa pagkakasala, mga kaibigan. Ito po ang magandang balita na sinasabi dyan. Ang magandang balita, mga kaibigan, na ang ating Pangiso Kristo hindi lang namatay at inako ang ating mga kasalanan at namatay doon sa Kalbaryo sa Cross, mga kaibigan. Ang ating Pangiso Kristo ay nabuhay na maguli at umakyat doon sa Ama. At ang good news, mga kaibigan, kaya sabi ko sa inyo, hindi lang po ito magandang balita. Ito po ay walang hanggang magandang balita. Ang sabi dito sa modern Tagalog version na walang kupas na balita, mga kaibigan. Sapagkat sa kasalukuyan, ang ating Panginoong Kristo ay gumagawa pa rin sa ating, kap, sa ating uh, part, mga kaibigan. Kung tayo pong lahat ay nagkakamali, sangayon nga sa Biblia, ang sabi ni, ni Juan na mga minamahal, Um, ang, ang ang mga sulat na ito ay binibigay ko sa inyo upang hindi kayo magkasala. Subalit ang sabi doon kung kayo man ay magkakasala, meron tayong tagapamagitan sa Ama. Walang iba kundi ang ating Panginso Kristo, ang taong matuwid. Kaya sa mga panahong ito mga kaibigan, ang ating Panginso Kristo ay patuloy pa rin na gumagawa para sa bawat isa sa atin. Tayong lahat ay pinagtatanggol ang ating Panginso Kristo upang kung upang kung patuloy tayong lumapit sa kanya mga kaibigan, hindi po tayo bibiguin. Ito po ang magandang balita na binabanggit sa atin dito sa aklat ng pahayag, mga kaibigan. So ang walang hanggang balita ang sabi dyan, si Kristo ay namatay dahil sa ating kasalanan. Si Kristo ay namuhay ng sakdal upang tayong lahat ay uh, gawin nating example ang ating pangso Kristo. Si Kristo ay nabuhay na maguli, mga kaibigan. Ito po ang good news. At si Kristo ay umakyat sa Ama at ginagawa niya ang kanyang tungkulin in behalf po sa ating mga kaibigan. So ang tanong sa gabing ito mga kaibigan, paano ako makasumpong ng kapayapaan? Ang kasagutan mga kaibigan, walang iba kundi ang walang kupas na balita or walang hanggang uh, ka walang hanggang balita ang kasagutan. Ito mga kaibigan itong walang hanggang balita. Ito pong gospel mga kaibigan. Ito po ay muling ipapahayag sa buong sanlibutan. Ito pong um, Magandang balita na inayawan ng karamihan muling maibabalik at ipangangaral sa buong sanlibutan. Kaya ito pong mensahe ng anghel mga kaibigan na ipinahayag doon sa aklat ng pahayag or apokalipsis. Meron pong mahalagang mensahe na dapat nating makita dito sa mensahe ng mga anghel mga, mga kaibigan. Isa-isahin po natin ito. Ang sabi dyan sa uh, versikulo 7, ang sabi dyan mga kaibigan, matakot kayo sa Diyos, no? At purihin ninyo siya, yung word po mga kaibigan na matakot kayo sa Diyos. Ano po ang ibig sabihin ng pagkatakot sa Diyos? Ano ang ibig sabihin nitong pagkatakot sa Diyos mga kaibigan? Ang ibig bang sabihin nito, ito po ay ikaw ay nanginginig, no? ikaw ba ay magtatago doon sa kabinet? Naalala ko mga kaibigan, nung ako ay maliit pa lamang, ako ay nagkaroon ng kasalanan sa aking nanay at talaga naman ako ay nagtago doon sa ilalim ng lamesa na mayroong mga kurtinang sako mga kaibigan. Para hindi lang ako ano, makita ng aking nanay. Yun bang ibig sabihin ng, ng pagkatakot sa ating Panginoong Diyos? Well, ang Biblia mga kaibigan ay nagsasabi sa atin kung ano pong ibig sabihin ng pagkatakot sa Diyos. Pansinin po natin ang talatang ito. Ang sabi dyan mga kaibigan, no, sa mga ngaral, o oh, uh, Ecclesiastes, ang sabi sa ibang salin ng Biblia, mga ngaral, um, <clears throat> Kapitulo 3, talatang 1, ang sabi po dyan mga kaibigan, matakot ang uh, mga ngaral 12-13 pala. Mga ngaral 12-13, ang sabi dyan, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos dahil ito ang tungkulin ng bawat tao. So, ang kaparaanan, mga kaibigan, ng pagkatakot sa Diyos, ito po pala ay pagsunod natin sa ating Panginoong Diyos. Isa pang talata, mga kaibigan, sa Kawikaan 3.1, ang sabi dyan, Anak, huwag mong kalilimutan ang mga itinuturo ko sa iyo ingatan mo sa iyong puso ang iniutos ko. So ito po mga kaibigan pala, ang kaparaanan ng pagkatakot natin sa ating Panginoong Diyos, walang iba kundi ang pagsunod sa Kanya, ang pagsunod sa Kanyang mga utos. So meron pong karakteristik or meron pong katangian mga, mga kaibigan ang mga tao na may takot sa ating Panginoong Diyos. Ganito po sinasabi sa Biblia. Uh, pahayag, uh, kabanata, labing apat, talatang labing dalawa ang sabi dyan, kaya kayong mga pinabanal ng Diyos na sumusunod sa kanyang mga utos at patuloy na sumasampalataya kay Jesus, kinakailangang maging matiisin kayo. Ang sabi doon mga kaibigan sa, sa isa pang version ng Tagalog, narito ang pagtsatsaga ng mga banal. No? So nakita ni Juan Revillador mga kaibigan, nakita niya yung mga banal na pumapasok doon sa, sa langit na bayan, sa kanyang pangitain mga kaibigan. Nakita niya yung mga banal, sabi niya, narito ang pagtsatsaga ng mga banal. Sino yung mga banal na yan mga kaibigan? Ang sabi niya sa talanta, yung mga nagsipagtupad ng utos ng ating Panginoong Diyos at pananampalataya ng ating Panginoong So Kristo. So, yun po pala mga kaibigan ang karakteristik ng mga taong sumusunod sa ating Panginoong Diyos, yung mga taong may takot sa ating Panginoong Diyos, yung pong mga sumusunod sa kanyang mga utos at patuloy na nananampalataya sa ating Panginoong Kristo. So, pangalawa mga kaibigan, ang sabi diyan, purihin ninyo siya, no? Ang sabi nung una, matakot kayo sa Diyos, ngayon naman purihin ninyo ang ating Panginoong Diyos. Anong kaparaanan naman ang pagbibigay puri sa Diyos? So, minsan ang ating pong uh, kaisipan o ang ating pong pagkaintindi pagdating sa pagbibigay puri sa ating Panginoong Diyos ay siguro doon sa panahon na tayong lahat ay sumasamba. Pinupuri ang, ang Panginoong Diyos, no? Praise the Lord. Uh, merong mga kanta dyan, praise the Lord, praise the Lord. Uh, mga iba pang mga kanta, mga kaibigan, at di ko alam kung anong mga, pa, mga, mga awit papuri sa ating Panginoong Diyos. Marahil limitado ang ating pag-iisip doon sa word na papuri sa ating Panginoong Diyos. Pero ang banal na kasulatan, mga kaibigan, muling nagbibigay sa atin ng kaliwanagan kung papaano intindihin yung ibig sabi ang ibig sabihin ng pagbibigay puri sa ating Panginoong Diyos. Ito po pala isa sa ng uri ng ating pamumuhay. Sangayon sa aklat ng unang Korinto, talatang uh, kabanata 10, talatang tatlumput uh, 31. Ang sabi diyan mga kaibigan, Anuman ang inyong gagawin, no? Anuman ang iyong inyong gagawin, kumain man o uminom man, gawin ninyo ang lahat sa ikapupuri ng ating Panginoong Diyos. So ibig sabihin mga kaibigan, no, example lang 'yan na sinasabi ni Apostol Pablo. Anuman ang ating gagawin, ikaw man ay kumakain, ikaw man ay umiinom, o kung anuman ang iyong ginagawa, dapat mga kaibigan, ang kaparaanan ng ating paggawa, yun po ay magbibigay puri sa ating Panginoong Diyos. Kaya mga kaibigan, sa mga oras na ito, gusto ko pong bigyan kayo ng challenge. Yung po bang iniinom ninyo dyan sa inyong mga tahanan ng mga markang demonyo, yan, makapagbibigay po, po ba yan puri sa ating Panginoong Diyos? Yung mga kaibigan, isang, isang po lang po ito, yung po bang inyong kinakain dyan na nakapinsala sa ating katawan, mga kaibigan, yun po ba ay magbibigay puri sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga itong uh, itong ating pong pinag-uusapan mga kaibigan sa sunod na mga topic topic ko, ko natin mga kaibigan sa sunod na mga araw. Pag-aralan natin kung bakit merong mga dapat tayong kainin at inumin na makapagbibigay puri lamang sa ating Panginoong Diyos. Hindi nyo ba alam mga kaibigan nung pagputok nitong coronavirus, meron mga usap-usapan mga kaibigan na ang virus na ito ay nanggaling doon sa mga hayop na marurumi. No? Katulad ng daga, merong akong narinig na, na galing daw ito sa paniki Pero may mga tao mga kaibigan na talagang mga sugapa sa mga ganitong kakanin no? May mga may mga tao na wala silang pakialam Meron nga dyan video na buhay na buhay na daga, talagang inat nga ng tao At meron pa dyan mga kaibigan uh, na maging yung fetus ng tao mga kaibigan, kinakain din So yun ang ibig kong sabihin na sa ori ng ating pamumuhay ito ba ay makapagbibigay puri sa atin ng ating Panginoong Diyos? Kaya ang mensahe mga kaibigan ng anghel, hindi lang ang sabi dyan nung una, matakot kayo sa Diyos, ang ibig sabihin ay pagsunod sa kanyang kalooban at kautosan. Ang pangalawa mga kaibigan, purihin ninyo ang ating Panginoong Diyos. Nang ibig sabihin na dapat ang ating uri ng pamumuhay ay ano, sang ayon sa banal na kalooban ng ating Panginoong Diyos. Yun pong ibig sabihin na purihin ang ating Panginoong Diyos. So kung ano man ang ating ginagawa, no? Uh, makita natin dyan sa picture, ikaw man ay kumakain, uh, nag-exercise, lahat ng ating gagawin mga kaibigan, dapat ikapupuri sa ating Panginoong Diyos. Okay, at pangatlo mga kaibigan, ang sabi dyan sa pagpapatuloy, sambahin ninyo ang Diyos na lumalang ng langit, lupa at mga bukal mga kaibigan. So meron pong minsahe ang ating Panginoong Diyos sa huling kapanahunan kapanahonan na ating pong sambahin ang lumalang ng langit at ng lupa at ng mga bukal ng tubig. Kaninong minsahi itong panawagan sa atin upang sumamba? No? Kaninong minsahi mga kaibigan? Walang iba kundi galing sa ating Panginoong Diyos ang lumalang ng langit at ng lupa. Alam niyo kung bakit mga kaibigan? Alam kung bakit mahalaga ang minsahi ng pagsamba natin sa ating Panginoong Diyos? Sapagkat mga kaibigan, alam po natin at ito po ay itinuturo sa mga universities, sa mga public schools, mga kaibigan. At ipinakita sa atin, no? Ibinigay sa ating mga kaisipan yung pong theory ni Charles Darwin na ang tao ay nanggaling sa isang uh, isang uh, organism at yung organism na yun mga kaibigan ay uh, pag, paglipas ng ng milyong taon ay nag-transform sa isa pang matinding organism, malit, na, hanggang sa palaki ng palaki at naging unggoy mga kaibigan, at naging chimpanzee at naging orangutan, naging gorilla at naging tao na mga kaibigan. Kung aking isipin, al alam nyo, uh, uh, napanood ko pa ito mga kaibigan, no? napanood ko pa itong video na ito, kung pa, yung tinatawag na evolution. Itong video na ito mga kaibigan, nung aking tinitingnan, ito po yung pinagmamalaki ni, ni uh, ng mga supporter ni Charles Darwin actually si Richard Dawkins na panood ko mga kaibigan yung kanyang presentation siya po yung isa sa pinaka uh, die hard na sumusunod sa kay Charles Darwin si Richard Dawkins mga kaibigan. Si Richard Dawkins isa po siyang uh, white person parang uh, sa uh, somewhere in America something like that mga kaibigan. Pero siya po ay pumunta doon sa Africa at uh, kanya pong tiningnan yung mga tao doon sa Africa mga kaibigan. At uh, yung tinanong niya, ito pa yung napanood ko. Um, yung isang African preacher. No? Yung African preacher. Ang sabi niya, uh, naniniwala ka ba na ikaw ay galing sa Ungoy? <laughs> yung African preacher, mga kaibigan, todo tangki. No? no? hindi, hindi ako naniwala na mukhang unggoy. <laughs> Pero mga kaibigan, yung pong Amerikano, siya ay naniniwala na siya ay galing sa unggoy, sa Uh, galing siya sa tinatawag na African uh, chimpanzee yata yon Pero siya naman ay puting puti at hindi mukhang unggoy mga kaibigan. Uh, natawa lang ako dun sa part na yan. Uh, pero mga kaibigan, ang punto dito na ito pong ipinakita ni Charles Darwin na theory na tayong lahat ay nanggaling sa isang nila lang mga kaibigan. Ito po ay uh, parang walang katuturan para sa akin. Kasi nung pinapanood ko yung video, nakita ko doon na na paano nalaman nitong nagdo-document, paano niya nalaman na after several years, nag-transform itong organism? Paano niya nalaman yun? Nakita niya ba yun? Or na, nasubaybayan niya ba kung paano nag-transform? Um, walang, kung baga, ang ibig sabihin mga kaibigan, walang kahit kaunting basihan, matibay na basihan, na kung saan uh, mapaniwala tayo doon sa theory na yan. Pero ang banal na kasulatan mga kaibigan, ay nagbibigay sa atin ng malinaw na minsahe kung paano tayo nilikha ng ating Panginoong Diyos. So itong uh, itong theory ni Charles Darwin mga kaibigan, ito po ay um nagpapagulo lang no at uh, alam ko po at ako naniniwala na ito po ay ginamit ng kaaway, ginamit ni Satanas upang tayong lahat ay mawala ang ating focus sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos. May divert ang ating isip doon sa paniniwala na hindi tama upang ang ating sarili ang ating puso ay mawala sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Yun po ang gawain ni Satanas, mga kaibigan. Sapagkat maging sa langit, yung tinatawag na great controversy, doon pa lang sa langit, mga kaibigan, ang isyo kung bakit si Lucifer ay itinapon dito sa lupa, walang iba kundi ang pagsamba. Kaya gusto rin kasi ni Lucifer na siya din ay sambahin. Gusto rin ngayon ni Satanas na mawalang ating pagsamba sa ating Panginoong Diyos at ang ating sarili ay no, gamitin natin upang sambahin ang kaaway. At kaya binibigyan tayo ng kung ano-anong mga offer dito sa San Libutan para lamang sambahin ang uh, sambahin si Satanas. Kaya nga mga kaibigan, kung naalala ninyo ang istorya ng ating Panginoong Kristo nung siya itinukso doon sa doon sa ilang, no? Nang sabi ni Satanas, um ibibigay ko sa iyo sa iyo lahat itong mga kayamanan dito sa San Libutan. Kung inyong nakikita ng mga mga building diyan o kung ano-ano paman, ibibigay ko sa iyo, sa iyo lahat kung ikaw lamang ay sasamba sa akin. Kaya itong issue mga kaibigan, ang issue ng tinatawag na malaking tunggalian o kaya naman yung great controversy, walang iba kundi ang pagsamba. Kaya ganito din ang ginagawa nitong mga taong ito. No? Sila ay gumagawa ng theory upang ma-divert ang ating isip sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos. No? Ang basihan ng pagsamba natin sa ating Panginoong Diyos ay ang katunayan na tayong lahat ay nilikha ng ating Panginoon. Yun po ang dahilan mga kaibigan kung bakit dapat tayo sumamba sa ating Panginoong Diyos. Yun po ang dahilan kung bakit dapat nating mapakinggan ang minsaheng pagsamba sa Kanya sapagkat tayong lahat ay nilikha ng ating Panginoong Diyos. Sa isa pang talata mga kaibigan, no? Oh, ito pong nga uh, hindi lamang doon sa matakot sa Diyos, hindi lamang doon sa pagbibigay ng puri sa Kanya, hindi lamang sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos, kundi meron ding isa pang mensahe mga kaibigan na dapat nating mapakinggan sa mga oras na ito. Ito po yung pagdating ng oras ng kahatulan. Ang sabi dyan sa talata, sa pahayag 14, sa pagpapatuloy lang ng ating talata mga kaibigan, dumating na ang oras na hahatulan niya ang lahat. So ang aklat ng Apokalipsis mga kaibigan o ang aklat ng pahayag ay naglalaman ng mensahe kung paano tayo magdidesisyon. Ano ba ang desisyon natin sa mga oras na ito, mga kaibigan? Yamang napakinggan natin ang mensahe ng ating Panginoong Diyos. Ano po ba ang mensahe? Ano po ba ang dapat nagawin natin sa mga panahong ito na napakinggan natin ang katotohanan mula sa Biblia, mensahe ng ating Panginoong Diyos? Ang sabi dyan sa Aklat ng Pahayag, Kabanata 22 at uh, Talatang 12, mga kaibigan, ang sabi dyan, malapit na akong dumating, no? Dala ko ang aking gantimpala para sa bawat isa ayon sa mga ginawa niya. So ito pong mensahe mga kaibigan, ito po yung dapat nating mapakinggan. Sapagkat ang ating Panginoong Kristo ay malapit nang dumating, ang sabi sa talata, malapit na akong dumating, ang sabi ng ating Panginoong Kristo, dala ko ang aking gantimpala para sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Opo mga kaibigan, ang kawakasan ng sanlibutan ay malapit na ang mga pangyayari na ating pong nararanasan sa mga oras na ito. Ito po ay isang hudyat mga kaibigan ng ating Pangyosok Kristo, ang sanlibutan ito. Magtatapos ang kasaysayan ng sanlibutan ito mga kaibigan. Ang sabi dyan sa pagpapatuloy sa aklat ng pahayag, Kabanata 22, talatang 11 mga kaibigan, ang masama ay magpapakasama pa, ang marumi ay magpapakarumi pa, pero ang matuwid ay magpapakatwid pa at ang banal ay magpapakabanal pa. Ibig sabihin, mga kaibigan, darating po ang panahon na kung saan wala na, magsasara po ang kaligtasan. Kaya ngayong araw, mga kaibigan, ngayong oras na ito, saan ka naroroon. anuman ang iyong ginagawa, mga kaibigan, dapat na ating bigyang pansin ang minsahe ng ating Panginoong Diyos sa paghahanda para sa panahon ng kawakasan, mga kaibigan. Sapagkat darating ang panahon na ang pintuan, nang awa, ang kaligtasan ay magsasara. Kaya ang sabi niya sa talata, kung ikaw ay masama, magpapatuloy ka sa iyong kasamaan. Kung ikaw ay marumi, magpapatuloy ka sa iyong karumihan. Kung ikaw naman ay banal, magpapatuloy ka sa iyong kabanalan. Sapagkat wala na po, sarado na po ang araw ng kaligtasan. Alam niyo ba mga kaibigan, binibigyan tayo ng ating Panginoong Diyos ng minuminutong mga chances para tayong lahat ay lumapit sa Kanya sa mga oras na ito. Minsan pa, sa so, mga oras na ito, mga kaibigan, minsan pa sa gabing ito, muling kumakatok ang ating Pangiso Kristo sa punto sa, pi, sa pinto ng, iyong, iyong, ng inyong mga puso. Upang siya ay ating papasukin, upang siya ay ating tanggapin, mga kaibigan, at makaranas tayo ng kaligtasan, makaranas tayo ng kapayapaan sa ating buhay. Alam niyo mga kaibigan, ito pong unang mensahe, itong mensahe ng unang anghel mga kaibigan, ang panawagan sa bawat isa sa atin ng taus pagsunod sa ating Panginoong Diyos. Ang minsahi ng unang anghel, mga kaibigan, ay panawagan sa bawat isa sa atin upang purihin natin ang ating Panginoong Diyos sa pamagitan ng uri ng ating pamumuhay. Ang minsahi ng unang anghel, mga kaibigan, ay panawagan sa bawat isa sa atin upang sambahin natin ang manlalalang, ang lumalang ng langit at ng lupa, ang lumalang ng bawat isa sa atin, mga kaibigan. Ang minsahi nang unang anghel sa Apokalipsis, mga kaibigan. Apokalipsis 14 o pahayag 14, mga kaibigan. Ito po ay ang paanyaya ng lubusang pagsuko sa kanya at ang pagsunod sa katotohanan sa kanya, mga kaibigan. Alam niyo po, yung pong kaninang aking binanggit sa inyo ng mga karanasan dito sa Pilipinas, ito po ay nangyari din, mga kaibigan, noong maraming taon na nangyari, 78 79 AD mga kaibigan, ito po yung pagsabog ng Mount Vesuvius doon sa lugar ng Pompeii, mga kaibigan. Alam niyo po yung mga tao doon, bago sumabog ang, ang bulkan na yan, mga kaibigan, meron pong mga seismic activities. Alam niyo po yung seismic activities. Ang bulkan, mga kaibigan, pagka po ay, nag, yun po ay talagang sasabog, meron pong mga paglilindol na nagaganap bago sumabog. Yung pong mga seismic activities, mga kaibigan, hindi po pinansin ng mga tao. Binaliwala nila itong, itong, itong uh, mga ganitong activity, mga kaibigan, ng bulkan at sila ay patuloy na, na gumagawa ng kanilang mga kalayawan, patuloy na gumagawa ng kanilang mga activities. Uh, di ko alam kung kung ano yung mga ginagawa nila. Sangayon nga sa pag-aaral mga kaibigan, ang mga tao doon sa lugar ng Pompei ay uh, masyado silang wealthy. no? Ang kanilang mga ginagawa ay puro mga uh, pita ng laman o kaya hilig ng kanilang laman, mga kaibigan. Andun yung mga sexual activities, mga kaibigan. Andun yung mga pansariling ginagawa nila. At meron ng hudyat yung Mount Busibius. Meron ng mga paglilindol na nangyayari, mga kaibigan. Subalit sila po ay ano, hindi nila pinansin. Kaya isang araw, mga kaibigan, sumabog ang bulkan at nagkaroon ng kadiliman sa kalangitan, mga kaibigan. Hindi po dahil brownout, hindi po dahil, balong, dahil walang buwan, kundi mga kaibigan, sumabog po ang bulkan. Kaya anong nangyari po sa mga tao, sila po ay nagkandamatay. Ito po yung, mga, ito, ito po yung ruins mga kaibigan, doon sa lugar ng Pompei. No? Ito po yung mga tao na, na dinaanan ng, ng abo mga kaibigan, sila po ay naging matigas na parang bato. Kaya ang ating Panginoon Kristo mga kaibigan, ay patuloy na sa atin ang kamatayan ng ating Pangiso Kristo sa, kalbar sa Kalbaryo sa Cross, ito po ang makapagbibigay sa atin ng pag-asa. Sapagkat kung dumating man ang panahon ng kawakasan, tayong lahat mga kaibigan ay mga kasiguro na tayong lahat ay nasa panig ng ating Panginoong Iso Kaya yung kamatayan ng ating Panginoong Kristo, yun po ang kanyang um, ini-offer sa bawat isa atin na kung atin siyang tatanggapin mga kaibigan bilang ating personal tagapagligtas, tayo pong lahat ay makaranas ng kapayapaan at handa na po sa pagparito ng ating Pangiso Kristo. Sa gabing ito mga kaibigan, samantalang muli nating mapapakinggan ang minsay sa awit, muli po nating pagbulay-bulayan ng ating sarili. Panginoon, ako po ay nawalay sa iyo. Panginoon, ako po ay uh, hindi ko po pinapakinggan kung ano yung mensahe na aking pong naranasan. Panginoon, hindi ko po napapansin na ito, pong pala, ito po palang mga karanasan na naranasan dito sa libutan ay isa sa mga hudyat bago magwakas ang sanlibutan. Subalit, so, Panginoon, sa gabing ito, napakinggan ko po ang mensahe ni Pastor Kenneth tungkol sa paghahanda sa kawakasan. Panginoon, tulungan mo ako na tanggapin ang Panginoong Kristo sa aking buhay. Kung ito po ang inyong nais, mga kaibigan, nais ko pong anyayahan kayo na lumapit sa ating Panginoong Kristo. Sa saan ka man naroon ngayon, ay uh, ikaw man ay nanonood ng inyong cellphone, ng inyong TV, or kung ano man ang inyong ginagamit na gadget para panoorin ang minsaheng ito, mga kaibigan. Saan ka man naroon ngayon? Akin pong hinihiling na ipikit niyo ang inyong mga mata. At kayo po ay manalangin sa ating Panginoong Diyos upang tanggapin ninyo ang kapayapaan sa inyong buhay at pag-asa habang meron pang panahon at meron pang oras na natitira bago magwakas ang sanlibutan. Muli po natin mapapakinggan ang minsay sa awit sa gabing ito. Daming salamat kapatid na Hazel sa napakagandang mensahe sa awit. Opo mga kaibigan, um, ang Diyos ay nagsasabi na siya ay muling darating dito sa lupa. Opo mga kaibigan, ang Biblia ay nagsasabi na ang katapusan ng sanlibutan ay malapit na. Handa ka na ba sa pagparito ng ating Pangiso Kristo? Handa ka na ba kung ang sanlibutan ay magwawakas? Kung kayo po ay handa mga kaibigan sa gabing ito, akin po kayong inanyayahan ay muko ang inyong mga ulo sa ating panalangin. Tawag po yung manalangin. Dakila po namin Diyos at amin pong napakinggan ang minsahe ng Aklat ng Pahayag, Kabanata 14. Ito po ay yung minsahe na kung saan ang sabi sa Biblia, matakot kayo sa Diyos, nang ibig sabihin ay pagsunod sa Kanyang Kalooban, pagsunod sa Kanyang Mga Utos. Ang sabi dito sa talata, purihin ninyo ang Diyos. Ito pong minsahe na pagbibigay puri sa Panginoong Diyos sa pamagitan ng uri ng aming pamumuhay. At ang sinabi sa Biblia, sambahin ninyo ang Diyos. Ito pong minsay sa bawat isa sa amin na narito ngayon. Ito po ay maibabalik ang aming relasyon sa pagsamba sa Panginoong Diyos, sa tunay na pagsamba sa Panginoong Diyos. At, mga, at sa mga kaibigan na nakapakinig at nakapanood nitong, nitong uh, video na ito na presentation, Panginoong Diyos, akin pong dalangin ninyo po silang patuloy na basbasan, patuloy na tulungan na ang Santong Espiritu ang gumawa sa kanilang buhay. Na kanila pong tanggapin ang Ibanghelyo ng Panginoong Kristo, ang Ibanghelyo na kung saan makapagbibigay sa kanila ng pag-asa, ang Ibanghelyo na kung saan makapagbibigay sa kanila ng tagumpay. Salamat po Diyos sa pangako at amin lamang sa inyo sa pangalan ng Panginoong Isos. Amen. Mga kaibigan, muli po, ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong panunood ng pang-apat na presentation. At bukas po muli, pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos sa gabing ito.